It's time for DJ Rocky's Secret Files. Kung kani-kanino ako nagpagalaw para magkapera. Natatandaan niyo po ba nung na-ere ang secret file ko noong October 16, 2018? Ako po yung secret file sender na nagpositibo sa HIV. Kaya ako napasulat uli kasi pakiramdam ko ang tanga ko. Hi DJ Rocky. Ako ulit to, si Dave. At ito, ang aking secret file. Oo, masaya ako dahil pinasok ako sa trabaho ng kapatid ko. Matagal ko nang gustong magtrabaho. Matapos ang 3 araw na training, pakiramdam ko hindi ako natuto. Kahit anong turo sa akin ay hindi ko makuha. Kung tutuusin, napaka-basic lang ng ilang trabaho. Pagbukas nga lang ng gasol, nalilito pa ako. Ay, hindi ko alam kung may laman pa ba ang utak ko. Lumilipad yung utak ko sa trabaho. Pagka-resign ng bunsong kapatid ko sobra akong kinabahan. Lahat kasi ng turo sa akin, ay, ilan lang yung natandaan ko. Unang araw ko sa trabaho, nataranta agad ako. Nagkaroon ako ng customer. Pagbukas ko sa kaha, nanginginig ang 2 kamay ko. Alam kong alam ng customer yun. Kaya sinabihan ako ng ate ko na huwag daw akong matarantang kumilos. Nakasama ko rin sa trabaho Siguro nga kaya ganito ako kasi bago pa lang sa trabaho. First time ko kasing makapagtrabaho sa laundry shop. Oo, mahirap dahil maraming machine na kailangan pindutin para matutunan. Kwento ng ate ko sa akin, meron daw siyang katrabaho noon. 1 buwan daw bago natuto. At madalas pa raw na ma-short sa pera. Nung sabihin yun ni Ate Kim, hindi niya tunay na pangalan. Inabuhayin ako ng loob. Alam ko kasi sa sarili ko na matagal ako bago matuto. Sa bagal ko ba namang kumilos, daig ko pa ang babae. Kahit nga pagtutupi ng damit, hirap ako. Marami naman ako naging trabaho noon. Kaso hindi ako natagal Eto rin siguro yung resulta kung bakit hindi ako sanay sa trabaho. Kahit paano naman, medyo marunong akong gumamit sa computer. Kaso nalilito lang talaga ako sa mga pangalan. Pero alam ko na matututunan ko rin lahat ng to. Buti na lang napakabait ng boss ko. Huwag daw akong ma-pressure dahil bago pa lang daw ako sa trabaho. Kaso ewan ko. Kung magkamali kasi ako, iisipin ko agad sa utak ko na ang tanga ko. Ayaw ko kasi na may masabi sa akin na hindi maganda. Sabi ng ate ko sa akin, masyado raw akong negative mag-isip. Tama naman siya Hindi ko na rin kasi alam kung bakit ako nagkaganito. Samantalang noon napaka-positibo ko. Napaka-masayahin ko. Minsan ako pa nga ang joker sa magkakaibigan. Isang araw naka-duty ako sa trabaho. Nakaupo ako nun sa harapan ng computer. Pinag-aaralan yung mga pangalan na nakalagay doon. Sabi sa akin ni Ate Kim, para raw akong baliw. Bawat click ko kasi sa computer tatanungin ko sa sarili ko kung tama ba yung ginawa ko. At ako rin ang sasagot sa tanong ko. Kahit alam ko namang tama. Siyempre masakit sabihan ng ganun, no? Kaya sinakyan ko na lang siya. Wala na kasi akong tiwala sa sarili ko. Minsan na kasi akong masabihan ng panliliit ng iba. Hanggang ngayon, dala-dala ko pa rin to. Dahil stay in sa trabaho, andun yung takot malaman ng kasamahan namin na stay in rin yung tunay kong sikreto. Bago kasi mag-10 ng gabi, pasimple akong nainom ng gamot. Bukod kasi sa HIV, na-diagnose ako na merong mind depression disorder. Kahit ayaw kong mag-isip ng negatibo, kusa siyang napasok sa isipan ko.
Siguro ito yung resulta kung bakit maraming bagay akong nalilimutan. Pansin ko rin sa sarili ko na naging slow ang utak ko. 2 years kasi akong walang trabaho dahil pabalik-balik sa ospital. Kasalanan ko rin naman eh. Kung hindi ako nagpagamit, kung kani-kanino, hindi ako magkakaroon ng ganito. Tanggap ko na ako ang gumawa ng kapalaran ko. Nagdaan pa ang mga araw. Pakiramdam ko wala pa rin pagbabago sa akin. Ang bagal ko pa rin kasing kumilos. Sa dami ng customer parang gusto ko na lang maglaho ng bigla. Mabuti na lang ilang araw ng overtime si Ate Kim. Kahit out niya natutulungan pa rin niya ako. Hindi ko naman kasi alam pag weekend maraming nagpapalaba. Na-stress na nga siya sa akin. Dahil sa katangahan, muntikan pa akong ma-short sa pagsukli. Minsan kasi nakakalimutan ko i-double check yung pera. Buti mabait yung customer. Kung hindi, grabe. Ang laki siguro ng aabunuhan ko. Hindi nga rin ako marunong mag-inventory. Baka matanggal na ako sa trabaho. Buti na lang kinakaya ko. Sasabihin ko grade 6 lang natapos ko. Pag may nagtatanong sa akin, sinasabi kong high school graduate ako. Nandun kasi yung hiya na malaman ng ibang tao. Nagsisisi talaga ako kung nag-aral lang sana ako ng maayos. Baka nakatapos ako ng pag-aaral. Bata pa lang kasi ako nung mamatay ang ina ko sa sakit ng TB. Tapos lumaki pa kaming walang nakagis ng ama. Pero pasalamat pa rin ako sa kapatid ko dahil siyang nagpasok sa akin. Nang dahil sa kapatid ko muling naliwanagan ng madilim kong mundo. Nagdaan pa ang mga araw sa wakas. Marunong na rin ako sa trabaho. Yun nga lang, medyo mabagal pa rin ako kumilos. Kaya ang tanging masasabi ko lang, huwag tayong mawalan ng pag-asa. Kasi hindi rin tayo dadalhin ng Diyos sa isang sitwasyon kung hindi natin kakayanin. Kaya ako naglakas loob talaga ako na ibahagi uli ang kwento ng buhay ko para makapagbigay ng inspirasyon sa iba. Serve as a warning na rin para sa mga taong marurupok. Huwag kayong magpagamit kung kani-kanino para iwas pagsisisi sa huli. At para naman sa mga katulad kong HIV positive, laban lang tayo. Darating din yung panahon na matatanggap tayo ng lipunan. Muli, ako si Dave. At ito, ang aking secret file. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.